Oh, well, at tagal nating binansagan na sick man of Asia. In fact, natatandaan ko nung high school pa ako, tawag na sa atin sick man of Asia. Hindi tayo rin nag-improve. Pero pinakita natin sa buong mundo na tayo ang preferred investment destination. At hindi ito pipitsugin na survey. No? This is ginawa ito ng US News. At nag-survey sila ng 6,000 business professionals and business proponents global, no? Internationally. So malaking karangalan yan sa atin at we have to sustain that with the reforms, no, na ginagawa natin sa red tape, no, fighting red tape, making application of businesses easier, tapos investment natin sa infrastructure, build dahil to continue the momentum, dapat tuloy-tuloy rin yung improvements natin sa infrastructure. So less traffic, ma-improve yung mga mass transportation natin, yung airport. Two factors, no, binanggit doon sa report. Number one, yung ating young demographics. Ibig sabihin, bata yung ating population. At dahil bata yung population natin, yung tinatawag natin demographic sweet spot. Ibig sabihin, kung ang batang populasyon ay may education, may pinag-aralan, mas marami silang magagawa para sa ating ekonomiya dahil may trabaho sila at mayroon silang contribution sa ating economy. So tinignan nila na bata yung population natin at malaki yung potential ng bansa. Pangalawang tinignan nila yung management ng ating ekonomiya. No? Napababaan natin yung ating utang, lumaki yung ating revenues, at yung tawag nating fiscal management ay maganda.